Aduma. Kas kumakanagitay, ikas na ijay kaunayan ko. Tina-erase na mga concerns na ko. Nagitay ka no pagsayaatan nga ang provincial government ay paanda ka nung mga beneficyuan. So kung na imit kunto ni kapitan nyo, tapno itikas ka, makapagsarita kami about the solution dito nga concerns ka. Okay. Yung ba, kasang base iti doktalyo, ma'am, kadjay ka diti mapaspasamak? Kano, Parang at iti political ko na ma'am. So, kasnya ngayon ma'am, ayak iti kaya ko urehan kumangot ni inutos sa dalili ko. Arami din tayo pagrupungan da. As public servant. One, ma'am. Equal treatment po so isuti ko na kanya da try ko sa mga mag-isarita ko na kami Like kas lang ko in cash, in kind, kasi ma'am, dito problema da. so dapat i-embrace na kanya mga about agriculture la inputs so kung I will try my best na i-request ako through kinibok kayo request ako sa kung may mga ipansasabi actually okay lang ni ma'am ko na niya man request IP kasi dadaan lang tamad ni ma'am ko dito provincial government ay mang ngitid ka rin nga sa kasaputan mo